detalye at kasalukuyan pa rin hong nagsasagawa ho ng clearing operations yung ating pong mga puwersa na nandun po sa Leyte. Well, initially po, at 5:30 this morning, there was an encounter between the Albuera Leyte Municipal Police Station and Regional Public Safety Battalion 8 personnel that were conducting the patrol in the area, and the encounter, they were fired upon by members of suspected Espinosa Group. Ito po ay naganap doon malapit sa bahay po ni Mayor Ronaldo Espinosa sa Sitio Tinago 2, Barangay Binolho, Albuera, Leyte, 5:30 in the morning. So yung pong enkwentro sa pagitan po ng suspected members na Espinosa Group at ng ating pong mga puwersa ng pulisya ay nagresulta po ng pagkamatay ng 6 doon po sa naengkwentro ng ating mga pulis. At meron pong as of now ang na-report sa atin may 13 na assorted high-powered firearms na na-recover doon sa compound, at meron rin ng 4 na caliber 45 na pistola at rifle grenades. Ito po yung nakuha. Kasalukuyan ho dahil nagsasagawa pa ho sila ng clearing operations, at immediately nung na-report po itong enkwentro na to ay pumunta po yung ating Regional Director ng Region 8, Police Chief Superintendent Elmer Beltehar, the site to supervise the ongoing clearing operation and the processing of the crime scene. So together with the SOCO team from the regional office, ay ito po ngayon ay pinoproseso yung compound o area na believed to be house owned by Mayor Espinosa of Albuera, Leyte. So with this report this morning, yung sa hiling din po, we also ask kung ito bang mga baril na ito ay pag-aari nung may-ari nung compound, nung bahay sa kay Mayor Rolando Rosal Espinosa. At tama po yun, sa record po natin sa Fire and Explosive Office, binigay po sa atin ni Police Senior Superintendent Cesar Hawthorne Binag, ang hepe ng FEO, na meron nga pong baril na pag-aari si Mayor Espinosa, at yun din po yung address kung saan po nagkaroon ng enkwentro. Ayon sa record sa FEO, meron po siyang isang shotgun na pag-aari ni Mayor, na ito po ay valid pa rin yung registration ng kanyang baril, at meron din ho siyang 2 pistola, 2 Glock pistol, isang 9mm, isang 40 caliber na expired na po yung kanyang firearms registration. So nag-expire ho ito ng May 5 of the current year, 2016. So ito po yung update natin sa nangyari kaninang umaga. Hopefully, we'll get a better picture of the incident when the clearing operation has been terminated or conducted by the regional office, and then we will give you po yung pinaka more complete report by the lower units. So yan po yung nangyari kaninang umaga, at sa kasalukuyan ho, dahil nga po kahapon ay surrender kay Chief PNP si Mayor Espinosa, at siya po ay prinoproseso ng CIDG, kaya po tayo nandito ngayon ay inaantabayanan din ho natin yung progreso nitong ginagawa hong pagpuproseso doon sa possible participation of and admission made by the mayor yesterday. Ito nga po sa laban natin sa illegal na droga. So, opo. Sa pagkakaalam mo natin, kahapon, pagkatapos niyang humarap sa inyo, sa media, kasama si Chief PNP Police Director General De La Rosa, siya po ay tinurn over to be processed nga po, makmuna ng salaysay. Nagawa po yun kahapon,
At nangako po si Mayor kay Police Chief Superintendent Ruel Ubusan, ang hepe po ng CIDG, na siya po ay babalik upang tapusin yung proseso. Ngunit sabi po niya ni Mayor, siya po ay babalik ng alas 9 ng umaga. Kasama po ang kanyang abogado upang mapirmahan yung kanyang salaysay. Kasalukuyan ho, hinihintay po natin ang pagdating po ni Mayor. Sir, question. Opo. Yung sa spot report, nagpapatrolya yung RPSB tsaka yung municipal police. Paano po sila nakapasok doon sa bahay mismo? Okay. Kung saan nakuha yung mga baril? Opo, sa report po ng Provincial Director ng Leyte, Police Senior Superintendent Franco, hindi po, yung PD po, yung PD ano? Simborio, sa amin pong pag-uusap, ito po ay nagpatrolya po yung ating local police. Ngunit nung pagdating po doon sa may malapit sa may isang basketball court na malapit po doon sa bahay ni Mayor, ay sila po ay pinaputukan, tinambangan, at ang putok ho ay nanggaling ho doon sa loob. So kaya ho nagkaroon ho ng palitan ng putok at yun nga po, nagresulta doon sa pagkakapatay ng 6 na suspected to be member of the Espinosa Group. So, unang nanggaling yung putok mula doon sa mga Opo, dahil wala naman pong dahilan para mamutok ko yung ating mga pulis, sila po ay nagpapatrolya at yun nga po, the initial action, the initial gunfire came from the suspected members of the Espinosa Group, and our police officer returned fire and fight it out. Sir, kaya pumasok. Of course, kasi ho, nanggaling doon sa loob then they need to see that the area is clear already, meaning wala na pong threat sa ating pong mga miyembro ng RPSB at ng Albuera Police. Kaya nga po napatakbo din ho kaagad doon ang ating regional director, si Police Chief Superintendent Beltehar, upang makita at ma-supervise na yung the aftermath of this encounter. Sir, nakapon pa yung commitment niya na babalik dito nung hindi pa nangyayari itong operation sa bahay niya. Pero ngayon nangyari na, sir, may coordination ba tayo sa kanya o initiative ng PNP to contact him kung babalik ba pa siya dito o hindi na? Tama po yun. Nag-iwan po siya ng kanyang contact number. Nangako na babalik ng alas 9 ngayong umaga. So hinihintay ho natin. Efforts are being undertaken by the CIDG to contact Mayor Espinosa para magpatuloy ho yung pagpoproseso sa kanya. Hindi ho natin masabi kung ano ho yung naging dahilan, kung bakit ho siya ho nadidelay ngayon sa Sir, pag- what does it say about the commitment of Mayor Espinosa? Kasi kahapon, kumarap siya mismo kay PNP Chief Bato, sinabi pa niya na if he will back out, papatayin siya ng Bato, sa kanya mismo nanggaling yon. And then, just a day after he surrendered, ngayon, mismo ang nagpaputok nanggaling sa mga Espinosa. So what does this say about his commitment to the Chief PNP and to the government per se? Opo, kayo po ang naging witness sa usapang lalaki sa pagitan po ng ating hepe at ni Mayor. Kitang-kita ho ninyo na yung commitment niya ay nandun ng Mayor. Ngayon, tingnan natin kung bigyan pa ho natin siya ng oras na siya ay bumalik at tapusin ho yung proseso. Siya ho ay tinanggap nung siya ho ay sumurrender kay Chief PNP at tiniyak ho na hindi nga at that time tiniyak ho na matutuloy yung proseso, kaya nga ho siya ay tinurn over sa CIDG. So tapusin ho na ni Mayor ito, ituloy ho niya yung kanyang commitment at ako naniniwala na yung commitment naman po ng ating hepe, si Chief PNP Ronald De La Rosa, yung commitment niya gagawin din ho niya. So, anong epekto nito? Anong epekto nito sa... Paano pag di siya nagpakita? Pag di siya nagpakita? Opo, then we will look for him. Hanapin ho natin. We will, and then we will also see how the incident this morning is connected to the current investigation pertaining to their involvement, meaning